So after na mo ng hatang gamay nga pahalipay diri sa Talaingod, it's time na siguro nga magpahulay po minyo kay medyo kapoy po siguro no. So isuray ta mo kung asa may stay. But before that, mag-intro sa tawi. So, diri kami mag-stay overnight sa Uraya's Peak. And mangita sa taga-parkingan guys. And I will gonna give you a room tour. So, mauni siya ang dalan no. Padong dito sa amo ang tree house kung saan ni matulog unyang gabi eh. Medyo lisod siya, medyo lapok. Pero carry lang. So, mauni among katulgan tonight, guys. Mauni siya ang second floor. And then, kwarto na dayon. May isa ka bed. Pwede duha ka tawang muhigda. And then, may unlan. Naa siya side table. Tapos, okay lang siya. And then, mauna siya ang isa ka tree house nga para sa akong mga kauban. Daghan ang musigo diya. Daghan kayo na sila diha. So, mauna siya ang view. Then, itour ta mo sa ikaduha nga tree house katong kaganina. And then, pasaka dyan siya guys. Kaya nga area pasaka dyan siya kay bukid dyan siya dali adapita. So, ano siya. And then, naadali ako mga kauban. Naa siya terrace, sarili niyang terrace. Pakita ninyo ang view sa baba. Muna siya ang isa ka tree house kaganina. Tumakandanas, napuna siya si Uraya sulod. Then, mali siya. And then, mali siya ang room na ay duha ka double deck na bed. Basigo siguro mga duha ka tao. And then, na siya gamay na space dali pwede ka maglatag lang. And then, atong tanong nila ang CR. So, mo nilang CR. Na siya bante, na ay shower. Ang problema lang diri guys, is wala sila heater. So, ang tubig medyo tugnaw rin siya. Then, at lang sa resort, naa sila yung restaurant dito, Casa Uraya, where you can order hot drinks. Tapos sila yung sabaw. Then, naa sila yung putumaya and sikwati. Then, after na mo nang inom og sikwati og nangaon og putumaya, naa sila yung attraction diri guys, nga musaka mo bukid. Taas siya, medyo taas din siya. So, sa mga mahilig musaka og bukid, so this is for you guys. Pero kaya ako di ba kung mahilig musaka og bukid, kabuyan mo ko. So, murag diri ra sa pagkutaman. And then, ipakita lang ako sa inyo ang ilang mga pictures dito sa pinakataas sa atin. So, enjoy the view.
So since we stayed overnight, mao na nga among pamahaw guys. And then humanog kaon ng lakang na dayon me and we continue our journey. Makita niyo sa next vlog.